Hi guys! Welcome to my channel! Ngayon po ay magluluto tayo ng tikoy! Naku, napakadali lang po nito. Tara na, simulan na natin! Kain natin ang ating tubig and brown sugar. So, ayan guys, tunaw na ang ating sugar. Okay, set aside muna natin. So guys, ito yung gagamitin natin. Then, lagyan na natin yung oil. Then, slowly po natin ilalagay ang ating syrup. So, mix natin siyang mabuti, guys. Hanggang maging smooth siya. So, ayan guys, ready na to. So, kailangan magpakulo na po kayo ng tubig sa ating steamer. At i-sprayan lang natin ang ating pan para hindi siya manikit. Okay? Huwag niyo po siyang pupunuin, guys. Kasi aalsa yan pag niluto natin. So, tanggalin natin yung air niya, guys. Pag may nakita kayo. Ready to steam na. Clear na toothpick natin, guys. So, palamigin lang natin siya, guys. Nauna to. Kaya, nag-iba na yung kulay niya. Look. So, let it cool first. Lang tayo ng plastic wrap, guys. Then, lagyan na natin siya. So, lalagay natin to sa ref, guys. At least 5 hours, pero mas maganda po overnight. Ako po overnight gagawin ko. So, tomorrow, magpiprito tayo ng tikoy. So, ito na ang ating tikoy, guys. Prito na natin. So, ihiwain lang natin siya. So, ayan guys, mainit na ang ating mantika. Kailangan natin ng 1 egg. Inbeat natin siya. And then, didip lang natin ang ating tikoy. And, ipiprito na natin siya. And there you go, guys. Enjoy! Try na natin, guys. Please subscribe!